Freshies! Namiss mo bang sumali sa online games? Nasaan ka man, patuloy nating isa-celebrate ang inyong pagiging scholar ng bayan. Abangan ang huling events ng UFM 2020, kasama kahit saan. Matuto sa bootcamp, September 11 at 18. Sumali sa Oregon Community Fair, September 21 to 25. At mag-enjoy live sa Culmi Night, September 30. Kita kits! Who loves the perfect balance of salty and sweet? Come in mga presto, peanut butter peeps. Peanut butter is better if y'all ask us. Pag na-sandwich between the presto creams, oh yes, presto PBP. Say who are we? Presto, peanut butter peeps. Who loves the perfect balance of salty and sweet? Come in mga presto, peanut butter peeps. Peanut butter is better if y'all ask us. Pag na-sandwich between the presto creams, oh yes, presto PBP. Say who are we? Presto, peanut butter peeps. Hey, it's me, Guyito. Want to become a writer, artist, or photographer when you grow up? Test your creative skills with us. We're looking for kids aged 7 to 12 years old with unpublished work like articles, short stories, poems, essays, artworks, videos, and others. Join our award-winning team and be a part of our Kinderpop contributors and get your awesome work published for the entire world to see. Send in your work to pop@inquirer.net or visit facebook.com/inkpop to know more. Now let's show them how kids get it done. Got something you want to share to the world? We got you, fam! We are looking for awesome people like you who want to share content that deserve a spotlight on our site. Whether it's a list of everything you love about catos and doggos, pop culture-related artworks, or even your own random photos, memes, and funny videos, we'd be happy to see it and share it to the world. Join our award-winning team and be part of our Ink Pop creator community. Ang karapatang pangkasarian ay karapatang pantao at ang pagkakaroon ng isang ligtas at makataong campus na magalang at makatarungan para sa lahat ng kasarian ang hangad ng UP Diliman Gender Office. Pangunahing misyon nito ang gender mainstreaming o ang integrasyon ng usaping kasarian sa larangan ng pagtuturo, pananaliksik, gawaing pang-administratibo at serbisyong pampubliko. Nagsimula ang UPDGO bilang Diliman Gender Committee sa ilalim ng University of the Philippines Center for Women's Studies noong 1999 at naging hiwalay na opisina ito noong 2003 sa ilalim ng opisina ng Chancellor. Naitala na mula 1999 hanggang 2014, maraming kasong may relasyon sa kasarian ang nararanasan ng marami sa loob at labas ng UP. Upang magampanan ng opisina ang kanyang tungkulin, mayroon itong iba't ibang serbisyong bukas para sa lahat. Nagbibigay ng impormasyon, nagpapakita ng mga opsyon, at nagpapayo ang DGO sa mga biktima ng panggigipit o sexual harassment, rape at karahasan laban sa kababaihan at iba pang kasarian. Nagsasagawa ang DGO ng mga pag-aaral at pagsasanay sa mga estudyante, guro, mananaliksik, administrador, empleyado, kolehiyo at komunidad para palakasin ang kamalayan at pandamang pangkasarian. Halimbawa nito ang Gender Sensitivity Training at Orientation, Paralegal Training, Gender Sensitive Teaching Methodology, at Gender Sensitive Interviewing. Gumagawa at naglalathala ang DGO ng information, training, and advocacy materials. Nagsasagawa ng pananaliksik at publikasyon tungkol sa mga usaping pangkasarian. Inoorganisa ng DGO ang GAD
o Gender and Development Focal Point System, na pangunahing makinarya ng UPD sa pagpapadaloy ng gawaing pangkasarian sa campus. Pinupulong, sinasanay at patuloy na nag-aaral ang mga kinatawan ng bawat unit o GAD Focal Person para sa tuloy-tuloy na paglakas ng GAD Focal Point System. Pinangungunahan ng DGO ang mga kampanya at pagkilos sa campus na nagtataguyod ng hustisyang pangkasarian. Iniuugnay nito ang mga lokal na usapin sa mga pambansang issue at kaganapan, kaugnay ng kababaihan at iba pang kasarian. Bukas ang UPDGO sa pakikipag-ugnayan sa iba't ibang organisasyon sa loob at labas ng campus, pati na rin sa opisina ng lokal at pambansang pamahalaan. Ito ay nananatiling bukas para sa lahat, upang mas mapalawak pa ang kaalaman sa karapatang pantao, sa ating karapatang pangkasarian. Freshies! Namiss mo bang sumali sa online games? Nasan ka man, patuloy nating isa-celebrate ang inyong pagiging scholar ng bayan. Abangan ang huling events ng UFM 2020, kasama kahit saan. Matuto sa bootcamp, September 11 at 18. Sumali sa Oregon Community Fair, September 21 to 25. At mag-enjoy live sa Culminite, September 30. Kita-kits! Loves the perfect balance of salty and sweet. Come in mga presto, peanut butter peeps. Peanut butter is better if y'all ask us. Pag na-sandwich between the presto creams. Oh yes, presto PBP. Say who are we? Presto, peanut butter peeps. Who loves the perfect balance of salty and sweet? Come in mga presto, peanut butter peeps. Peanut butter is better if y'all ask us. Pag na-sandwich between the presto creams. Oh yes, presto PBP. Say who are we? Presto, peanut butter peeps. Hey, it's me, Guyito. Want to become a writer, artist, or photographer when you grow up? Test your creative skills with us. We're looking for kids aged 7 to 12 years old with unpublished work like articles, short stories, poems, essays, artworks, videos, and others. Join our award-winning team and be a part of our Kinderpop contributors and get your awesome work published for the entire world to see. Send in your work to pop@inquirer.net or visit facebook.com/inkpop to know more. Now let's show them how kids get it done. Got something you want to share to the world? We got you, fam!
We are looking for awesome people like you who want to share content that deserve a spotlight on our site. Whether it's a list of everything you love about catos and doggos, pop culture related artworks, or even your own random photos, memes, and funny videos, we'd be happy to see it and share it to the world. Join our award-winning team and be part of our Ink Pop creator community. Mabuhay at maligayang araw sa ating mga kapwa scholar ng bayan. O kung sa Bisaya, maayong buntag sa tanan, o sa Ilonggo naman ay maayong aga. Siyempre yun lang alam ko. Pero masayang-masaya kami ngayon dahil narito kayo. Una sa lahat, ako nga pala si Van mula sa Kolehiyo ng Pangmadlang Komunikasyon. At kasama ko si Iza mula sa Kolehiyo ng Agham. Kami ang sasama sa pagsasalubong sa inyo bilang mga bagong eskolar ng bayan. Ngayon pa lang binabati na namin kayo ng maligayang pagdating sa tahanan ng mga isko at iska. At speaking of tahanan, marami sa atin o karamihan sa atin ay nasa kani-kanilang mga tahanan. Kaya kamustahin din natin ang mga kasama ng isko at iska sa kanilang mga bahay. Kamusta po? Sa mga nanay at tatay, ate at kuya, lolo at lola, tito at tita, plantito ka man o plantita, si Bantay, si Muning, at sa lahat ng mga kasama ninyo sa bahay, ngayon pa lamang ay nagpapasalamat na kami sa inyong pagsuporta at pagsama sa paglalakbay ng sarili ninyong eskola ng bayan. Ang palatuntunan ngayon ay inihahandog ng Office of the Vice Chancellor for Student Affairs. Nandito kami ngayon upang ipakilala, ipakita at ipadama sa inyo ang mga unang hakbang sa pagiging isang taga-UP. Papakilala namin kayo sa iba't ibang mga opisyal ng universidad kasama ang mga dekano, dekana at mga direktor. Babanggitin din namin ang mga opisyal na makakatulong sa inyo bilang mga bagong mga mag-aaral.
bibigyan namin kayo ng iba't ibang tips upang maitawid ninyo ang inyong unang taon sa UP. Siyempre, hindi natin nakakalimutan ang mga kasama natin sa bahay na sumusuporta at nagtataguyod. And bigyan din namin kayo ng mga ilang mga tips para din matulungan kayo sa pag-aaral niyo sa bahay at especially ngayon na online na siya. Yan. So kaya ano pa ang hinihintay natin? Simulan na natin ito. Upang formal na simula ng ating programa at para tanggapin at batiin kayo mga bagong miyembro ng community sa UP Diliman, narito ang Chancellor ng UP Diliman, Dr. Fidel R. Nemenzo. Magandang umaga sa lahat. Isang maalab na pagbati sa ating mga freshies, mga bagong kasapi ng komunidad ng UP Diliman. Narito tayo sa isang makasaysayang panahon, kakaiba ang UP na sumasalubong sa ating lahat. May malalaking pagbabago sa ating mga nakagawian ng dahil sa pandemyang COVID-19. Pero umaasa tayong malalagpasan natin ito at kung pagtutulungan ay may alternatibong kaayusang uusbong mula dito. Isang kaayusan kung saan may pagpapahalaga at sa kalusugan at edukasyon. This is the first time that UP Diliman is holding the academic year in a remote learning mode. Hindi lamang mga estudyante at guro ang nangangapa sa biglaang pagbabago ng ating learning setup. However, together with the university's researchers and staff, we will, together, figure out the best practices in serving all sectors of our community. Sama-sama nating tuklasin ang potensyal ng remote learning at nakahanda kami sa anumang usaping may kinalaman dito, lalo na sa inyong mga pangangailangan bilang estudyante ng UP Diliman. Titiyakin naming nananatili ang pantay na oportunidad sa edukasyon para sa lahat. Mahirap ito, subalit magagawa. In Chinese orthography, the character for the word crisis is composed of two components, that of danger and of opportunity. There is the threat that is caused by the pandemic, but this should not stop us in thinking of ways of understanding and making adjustments in our own process of learning. With the help of new technologies, we need to be resilient and agile because this is the only way we can adapt to the fast-changing world. Remote learning mode man tayo ngayon, makakaasa pa rin kayong ginagawa namin ng lahat upang makamit ninyo ang edukasyong tatak UP. Mahusay, marangal, mapanuri at mapagpalaya. The interactions of the disciplines in our university, along with the multiplicity of identities, belief systems, and cultural traditions, will provide you a fertile ground for critical and innovative thinking, as well as cross-cultural understanding. You have lived and trained in the ways of living brought about by what is referred to as the Fourth Industrial Revolution. You are used to new technologies and high levels of connectivity that have transformed the world at a level and pace we have never seen before. Young people like you see the world with fresh eyes, and you are wired differently. Your evolved brains can process more information at faster speeds. You can immediately tap multiple social networks to galvanize collective action physically or virtually. Hindi tayo palulupig sa pandemya at sa mga hamong idunudulot nito sa atin. Kinikilala natin ang panganib na dulot nito, subalit nagpapatuloy tayo sa ating buhay at sa pagtitiyaga upang marating natin ang nais nating marating. Isang mahigpit na paalala saan man kayo naroroon, patuloy nating isagawa ang mga safety precaution at sundin ang mga health protocols upang maiwasan nating mahawa at makahawa. Palaging maghuhugas ng kamay, magsuot ng face mask at panatiliin ang physical distancing. Pero importante na isaisip na we are and should remain as social beings. May pakikipagkapwa at may pagmamalasakit sa isa't isa. We have experienced unprecedented and extraordinary events this year, but UP Diliman is not new to facing difficult and challenging times. We find ways of understanding and overcoming these challenges together. We stay and we thrive. We learn, we flourish, and we give back. Para sa atin sa UP Diliman, ang konsepto ng new normal ay ang pagsalubong sa hinaharap na mas mabuti at mas kapaki-pakinabang para sa lahat. Kaya laging mamalagi nawa sa inyo ang pag-asa sa bagong araw,
Hindi man tayo bumalik sa ating nakagawian, sa ating mga comfort zone, balang araw, magkikita at magkakasama tayo dito sa campus ng UP Diliman. Muli, maraming salamat, magandang umaga, nakayang buntag sa tanan. Maraming salamat po, Chancey. Para sa kaalaman ng lahat, Chancey po ang tawag natin sa mga Chancellor. Lalang, yun. So, maraming salamat ulit, Chancellor Nemenzo, sa inyong mainit na pagsalubong. Kami po ay sobrang excited na para sa mga bago nating mga iskola ng bayan. Sa UP na ayon sa RA 9500 ay itinalaga bilang National University ng bansa. Isipin mo yun, nakapasok ka sa pambansang universidad? At ang National University na ito ay mayroong mga tinatawag na CUs o Constituent Universities. Umpisa natin sa UP Diliman, syempre. Nandyan din ang UP Baguio, UP Manila, at UP Los Baños. UP Visayas, UP Cebu, UP Mindanao, and UP Open University. Sa ngayon, may 8 CUs and 20 UP campuses all over the Philippines. Halina at kilalanin natin ang UP system sa ating susunod na video. Ikinagagalak kong salubungin kayo, mga bagong scholar ng bayan, sa inyong pagpasok sa pamantasan nating hirang, ang Universidad ng Pilipinas. Kabilang kayo sa unang grupo ng mga freshie na makapag-aaral sa UP sa unang taon ng pandemya o pandaigdigang health emergency dulot ng COVID-19. Sapagkat ipinagpapatuloy ninyo ang pag-aaral sa gitna ng samot-saring krisis panglipunan, dala-dala ninyo ang bagong pag-asa bilang mga kabataang may liksi at masidhing hangarin para sa ikagagaling ng ating inang bayan. Ako ay naniniwala na tayo ay magiging magkakaagapay sa pagtahak natin sa yugtong ito ng kasaysayan ng UP, ng Pilipinas at ng buong daigdig. Ang UP ay mayroon ng sistema para sa remote teaching and learning o blended remote and face-to-face learning na ipinatutupad ngayon. Sinisikap nating matulungan ang mga higit na nangangailangan nating mga guro at mga estudyante na magkaroon ng naaangkop na connectivity para sa nasabing sistema. Ito ay ating ginagawa sa ilalim ng kaagapay sa pag-aaral ng mga scholar ng bayan o kaagapay UP program. Layunin ng kaagapay UP na mabigyan ang mga higit na nangangailangan ng gadget at connection upang magamit nila ang mga communication platform, learning management system, Zoom, Google Classroom, Edmodo, at iba pang mga paraan na ginagamit ng UP para sa ating mga remote learning courses. Inaasahan kong uunlad ang blended learning sa UP kasabay ng inyong pagyakap sa diwa ng pagiging scholar ng bayan. Maaaring sa susunod na semestre o sa susunod na taon ay mabubuksan na muli ang mga campus at makapagdaraos na ng mga klase sa ating mga silid-aralan. Pinaglalayo man tayo ng pandemya, ay pinagkakaisa naman tayo ng ating universidad sa layuning maipagpatuloy ang edukasyon sa kolehiyo upang patuloy na hubugin ang mga kabataang maglilingkod sa ating kapwa at bayan. Ang UP, kasama ang mga alumni nito saan mang dako ng daigdig sila naroon, ay nagkakaisa at nagsusumikap sa pagtuklas ng lunas at paglalapat ng mga naaangkop na solusyon sa mga sangasangang suliranin kaugnay ng pandemyang ito. Kayo ang magiging patunay na ang pandemyang ito ay hindi magiging balakid sa pagtuklas ng talino at pagkatuto. Hindi tayo susuko sa anumang hamon at hindi natin papayagang tumigil ang pag-ikot ng mundo sa panahon ng pandemyang ito. Muli binabati ko kayo sa inyong pagsisibula ng buhay UP. Ating tandaan na ang panahon ng krisis ay isang pambihirang pagkakataon upang tayo ay lalong magpunyagi at magpakahusay. Mabuhay kayo, mga scholar ng bayan.
Po, maraming salamat po sa inyong mensahe, Pangulong Danilo L. Concepcion. Ay, nakilala na natin ang mga opisyal ng UP system. Ngayon naman ay kilalanin naman natin ng UP Diliman. Kasi akong binabato ng mga mamamayan, kaya siya ang aking tagapagligtas. Akin sa'yo! The spirit of discovery of new things. UP kasi is a bastion of freedom. It's a UP atmosphere. You breathe it, you live it, excellence in what you do. Kung ano man yung gusto mong i-pursue. UP has that freedom. Actually, this is the only university that is not controlled by the state. Well, I am proud to be a UP faculty or a UP student because UP is well known for teaching and for research. I would not have been able to undertake or be engaged in any research had I not been connected with UP. Pagka sinabi mong UP, abroad, kilala nila. Many universities, even in the United States, they are controlled somehow by the people who give the money, you know. UP has its own budget and it can also raise its own funds. That's why I can think this way. Of course, it also produced conflicts. Maraming ideological conflicts here. There's always a healthy
climate of debate, of academic freedom, of differences in perspectives. It is really up to each sector, each group to make their case known, to voice out their opinions, and to really thresh out the debate and have the sharpest ideas really emerge. I like dissonance but yung dissonance naman is not so hard that it cannot be resolved. So may plasticity, no? There is a plasticity of the people. UP is unique that it's not just a campus, but there are also communities within the campus. And we firmly believe that these communities are part of the educational climate that UP fosters. Kasi in other universities, the actual space of the school is limited to classrooms and classroom activities, auditoriums, ganyan. But ilang campus ba yung merong mga ruta ng jeepney sa loob ng campus? Konti lang. Because of that, we learn about oil price hikes and how it affects jeepney drivers, how rerouting would affect their livelihood. We learn from people on an everyday interface level. It's really not limited to just personal development and excellence within the university, but it's also always moving with an eye towards the larger community, the underserved and the marginalized. It's this perception of freedom that we try to replicate when we go out to the real world. It was my living inside Diliman, nakihihalo with the other kids in Diliman. We were having fun at the same time we were learning, and then we understood. We understood what it meant to be from UP. We see students as scholar ng bayan, so students are not separate from society. We see student concerns as not just school concerns, but also social concerns, because a student is a citizen of society. Sa UP, nandito na lahat ng kailangan mo. Pwera siya. Sad. Pero dito sa UP, may sinehan, may shopping center, post office, ospital, simbahan, palaruan, parke, at isang malawak na lupain na kung saan maaari mong gawin ang iyong nais gawin. Ayan. So, dito sa UP, meron kang kalayaan. Dorm. Na pang freshie. Char. Sa UP, hindi lang mga guro at kaklase ang inyong makikilala. May kilala niyo din ang mga iba't ibang personalidad na parte sa malawak na UP community. Kasali na rito ang mga admin staff, reps, security guards, jeepney drivers, maninda, mga mabuting ate at kuya, at marami pang iba. Yan, kaya huwag kayo mag-alala kasi napakaraming pwedeng tumulong sa atin. Kakalinga at magsisilbing gabay sa inyo bilang mga bagong mga freshies. Sinisiguro na UP na ang mga mag-aaral ay may karampatang suporta sa inyong pag-aaral. Nandiyan yan sa pamamagitan ng mga scholarships, food accessibility at food assistance, counseling, tutorials at iba pa. At iba pang mga serbisyong pang mag-aaral. Kaya ngayon, alamin natin ng iba't ibang serbisyo para sa mga mag-aaral na ibinibigay ng Office of the Vice Chancellor for Student Affairs.
Nakita na sa mga nagdaang videos ang ating mahal na paaralan at ang mga kabilang sa komunidad ng UP. Ano naman kaya ang feeling at dapat natin i-expect bilang mga bagong isko at iska? Ano ang haharapin at pagdadaanan ng mga freshies sa Universidad ng Bayan? Ang susunod na abangan natin ngayon ay isa sa mga opisyal na performing groups sa ating universidad. Kilala ito sa kanilang pagtatanghal ng mga dula na sumasalamin sa mga isyong panlipunan. Kilala sila sa pagpapalawig ng tula-dula na kung saan inaarte ng artista ang mga binabasa ng narrator. Ito na ang mga artista ng bayan upang maipakita at magpakita ng isang sulyap sa buhay ng isang bagong iskolar ng bayan. Ating salubungin na masigabong palakpakan ang The UP Repertory Company. Bilang pagpupugay sa mga bagong iskolar ng bayan, inihahandog ng The UP Repertory Company ang isang tula-dulang pinamagatang From the top, make it drop. That's a wrap, that's a wrap. Now get a bucket and a mop. DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Wow! Isko di magiba, makakapasok kaya sa school? It's millennial season once again, kaya naman balikan natin mga chika from this year 2020 aka 2019 part 2. Halina't pakinggan ang mga usapin sa telebisyon. ABS-CBN shutdown. Sa politika. I think yung pagpapasya sa mga lugar gaya ng Manila Bay na may white beach, hindi mo makakwantify ang epekto niya pagdating po sa mental health ng ating mga kababayan. Sa social media. Cassandra, look at you now! You blessed Inam! My God, oh, look at you. You twirl, you spin. Oh, look at you. I love your dress. How old are you, honey? At sa isang probinsyang far, far away, Popoy at Hasmin, ito ay kwento ng isang teenager at kung paanong sa gitna ng pandemya ay may kuryente na! Ay hinarap ang matinding mga pagsubok na lalong nagpahirap sa dati niya ng mahirap na buhay. Pinapakilala ang freshing palavan. Pasok! Hello from the summer capital of the Philippines, Samar! Naglakbay ako ng pagkalayo-layo para magpakilala sa inyo Ako nga pala si Stanley Christian Makapinlak ni Magiba, in short, Isko, 19 years of age, graduated from the strand of STEM, Science, Theology, and Management. My course is Bachelor of Science in Civil and Civilized English. I am super thankful dahil nabigyan akong blessing that is passing the UPCAT. Madami man akong pinagdadaanan, nakarating naman ako rito at ngayon, UB, here I come! Lumundag, lumipad, nagbapor at nag-jeep at saka umutang ng mamahaling pamasahe at sa wakas narating din niya si Uble. Oh, wow! Virtually nga lang. Dahil nga sa pandemya, ang dapat na journey ni Isko, lahat ay online na lang. UB, University of Bakuran pala ang nalandingan ng ating bida at dahil nga online na ang klase nila, nagmamadaling naghanap ng signal si Isko. Ay, ano ba yan? Di ako makakonect. Makiki-wifi nga ako kay Latito, saglit lang. Yes! Buti na lang nakahabol pa. Ngayon ay sumapit na ang Setyembre matapos ang ECQ, MECQ, GCQ, BBQ break na kayo at ngayon malapit nang magpas-Q. Napakarami kasing pasaway, labas ng labas. Hindi na lang sumunod. Isko, online class na kayo. Kakayanin mo ba kaya? Kulang ka sa gadgets at na-lay off pa sa trabaho ang tatay mo. Opo, tita. Kailangan ko pong kayanin. Buti nga nakakapag-aral pa ako. At least, diba? Kaya walang pag-aatubili, agad-agad siyang nag-enroll at habang nagsuscroll. Ay! E-Teach 1! Ay, Astrology 2. PE2 Mobile Legends. Ano pa kaya pwede ko i-enlist? At natapos na nga siyang mag-enlist. Error 404. Shoota! Buti na-access ko kahit mabilis lang. Kaya't dumiretso nakipagsiksikan sa Universidad ng Pilas si Isko nakipaglaban. Mga profesor ay nilapitan para sa mga klase ipagbigyan. Pero virtually pa rin. Ay, Stanley Christian Makapinlak ni Magiba 2020-23456,
kindly request for a math 10. This is due to the fact that I only have 11 units enlisted, and also because of the fact that ganun, thank you! Matapos mag-prerog ni Isko, nag-proceed na siya sa loob ng bahay at dahil nga cellphone lang ang kanyang puhunan, pinagkasya ang yaman sa data na papaloadan. Nanlulumo, kumakalamang tiyan at wala pang tulog. Losyang na si Isko kahit wala pang pasok sa gitna ng kalugmukan niya. Sa Facebook, siya muna'y nagmuni-muni. At nakita, isang dating schoolmate ng high school, upperclassman niya ngayon sa UP. Kuya, hello po! Kumusta po kayo? Magka-school po tayo dati dito sa Samar. Mag-UP rin po kasi ako sa pasukan eh. Tanong ko lang po, nakapag-enroll na po ba kayo? Di, Isko. Di muna ako papasok sa school. Pero kuya? Di na kasi ako kasali sa free tuition. Di rin ako napagbigyan sa SFA. Wala rin naman akong gadgets para sa remote learning ng UP. Kaya dito na lang ako sa amin. Maghahanap na lang muna ako ng trabaho para makatulong sa pamilya. Sige, Isko, good luck na lang sa pananatili mo sa UP. Good luck sa pananatili sa UP. Ang katagang tumatak kay Isko, bukod pa sa pag-aaral sa pamantasan, kinabahan si Isko sa kakaharaping mga kalagayan. Dumaan ang mga araw. Hi, araw! Dumaan ang mga gabi. Hi, gabi! Ang laki mo na! Di nagtagal ay dumating na ang first day ng ating bida. Hi guys, welcome to STS. Isko, asikasuhin mo nga muna yung pinsan mo tapos sugasan mo na rin yung pinagkainan dyan sa lababo. Tita, nasa klase pa po ako eh. Sige na, pakitulungan mo naman ako. Nakikigamit ka na nga lang ng wifi tsaka kuryente. Eto na po, tita. Pag-aasikaso sa mga gawaing bahay ang pinagkaabalahan ng ating bida at pagbalik niya sa klase. So that's it for our first day. See you next session, class. Please prepare your homework and proposal for your final project. Ha? Ano raw? Wait, bakit tapos na? Sa paggawa sa gawaing bahay, siya ay natagalan kung kaya naman wala na siyang klaseng nabalikan. Kinabukasan. Nak, ibenta mo muna ito kay na Aling Marie, tapos ihatid mo na rin ito kay na Auntie Julie. Pero tay, may klase pa po ako mamaya. Mamaya pa naman yun. Unahin mo na muna ito at wala na tayong pagkain mamaya. Wala pang ayudang dumarating. Sa dami ng kailangang asikasuhin, hindi malaman ng bida kung anong uunahin. Pagkatapos niya magbenta ng kanilang mga paninda, hindi na nakahabol sa klase ang ating bida at nang sumunod na araw. Hello class. Para sa first day ng ating Math 10 class, let's do introductions muna. Mr. Demage ba? Mr. Demage ba? Hello, sir. Sir, narinig mo ba ako? Mr. Demage ba? Sir! Choppy ka. At ayun na nga, tuluyan nang na-disconnect ang ating bida. Ang kanyang internet ay tuluyang bumigay na. Hindi pa man natatapos ang first week of classes, iba-ibang problema na ang kinakaharap ng ating bida. Isko, lito sa mga ganap, kaya ang pag-asa sa TV hinanap. Tama, Monday nga pala ngayon. Ano kayang masasabi ni Tatay Digong sa mga nangyayari? Sana naman matulungan niya kami. Si Isko tumutok sa kanilang telebisyon sa late night talks ng kanyang Tatay Digong, pero ang napala... Wala man lang nasabi tungkol sa matinong plano laban sa COVID. Ilang buwan na ba tayong naka-lockdown? Walang plano sa edukasyon at napakarami namamatay dahil sa virus. Dahil sa kanilang kapabayaan, dadagdagan pa niya? Anong klaseng sistema to? Habang barda sa pinapanood ang ating bida, sa newsfeed niya ay may sumambulat sa kanya. Dito sa pamantasan, hindi pinapakinggan ng mga estudyante at ang kaguruan. Kahit alam namang may mahigit 5,000 na estudyante ang walang kakayang pinansyal para sa remote learning, pero todo push pa rin yung admin. Ganito na lang ba talaga ang kalagayan nating mga Pilipino? Baon na tayo sa utang, pero walang matinong plano mula sa gobyerno. Sa halip na tugunan yung pandemya, kung ano-ano pang inuuna. Kung hindi namamatay sa COVID, namamatay sa gutom yung mga kababayan natin eh. O kung hindi naman, pinapatay mismo ng sariling gobyerno. Hindi na tayong mga Pilipinong may kasalanan kung bakit ba tumatagal itong lockdown. Dahil kung may tunay na pasaway, ito yung gobyerno. Ang ating kailangang gawin... Maraming salamat the UP Repertory Company. Salamat sa pasilip sa buhay ng isang isko na ipinakita ninyo. Totoo nga na sa kabila ng pagiging National University ng UP ay marami pa rin itong issues na kinakaharap. Ang mga issues na kinakaharap nito ay hindi rin kakaiba sa mga kinakaharap ng ibang state universities. Included na rin dito ang mga issues kagaya sa pag-repress sa ating democratic rights at pagiging inaccessible ng ating education. At marami pang iba. Tama.
tatak UP ang pagiging matatag, palaban at makabayan. Kalaki po kaakibat ng pagiging mga iskolar ng bayan at kabataan natin ang pagsilbihan ang taong bayan. Lalo na sa panahon ngayon na kakaiba talaga itong dala ng pandemya. Hindi natin akalain na for the first time, online na nangyayari ang halos lahat ng bagay-bagay. Karaniwan sa orientation, nakakapagtanong pa tayo sa speaker kung meron tayong gusto i-clarify ng mga concerns at mga gusto i-raise ng mga questions. Pero huwag kayong mag-alala guys. Kasi meron naman tayong student helpdesk kung saan nyo pwede i-raise yung mga questions at concerns nyo. Ayun na nga, Iza, ito na. Excited na ako dahil narito na ang isa sa mga pinakahihintay nating parte ng programa. Ang pagtatagisan ng mga dekano at dekana at mga direktor sa pagpapakilala ng kani-kanilang mga freshies. Noong mga nakaraang welcome assembly, live na live ang palakpakan at hiyawan sa tuwing tinatawag ng ating mga colleges. Meron pa tayong mga pa-cheers at chants. Pero sa ngayon, na online tayo, magpaulan muna kayo ng mga reactions at mga comments dyan. Mag-comment, mag-heart reacts at magpadala ng mga GIFs o GIFs kung naman tawag ninyo kapag nakita nyo na ang inyong kolehiyo. Ngayon, pakinggan na natin ang unang batch ng ating mga dekano, dekana at mga direktor. So, you're in. And your next hurdle? How to remain there for the next 4, 5, 10 years? And you ask, should I be good in drawing, in math, writing? It's really all of the above plus more. You need to turn both the left and right sides of your brain. And the talent to remain awake for 24 hours for 3 straight days will surely come in handy. Seriously, enjoy your next adventure. Welcome to your new home, College of Architecture. Maalab na pagbati sa mga bagong isko at iska at sa mga iskolar, artista ng bayan. Bukas palad namin kayong tinatanggap sa universidad, lalong-lalo na sa Kolehiyo ng Arte at Literatura o CAL. Ang kolehiyong malikhain, malikot ang isip, mapagkalinga at kritikal. Hindi man tayo magkakasama-sama sa classroom ay batid kong magiging mabunga ang semestering ito para sa ating lahat. Maraming magiging paghamon subalit hindi tayo magpapatinag sa mga pagsubok. Ating gamitin ang karunungan para makatulong sa sarili at sa bayan. Mabuhay kayo mga iskolar, artista ng bayan, kaya natin to. Think deep, bend your mind, stretch your knowledge, graduate school as rigorous and enlightening as yoga. Welcome to the Asian Center, the place where you locate Asia in the Philippines and understand the Philippines in the context of Asia. Good day to everyone, our esteemed UP officials, faculty, staff, and especially to our new scholars ng bayan. Alam ba ninyo na ang UPAIT ay nag-iisang kolehiyo ng UP Diliman campus na napahiwalay ng lokasyon sa ibang mga kolehiyo? Ito ay dahil ang AIT ay nasa kabila ng Commonwealth Avenue na naghihiwalay sa main campus area at iba pang mga gusali ng UP na napapaloob ng Quezon City. Though we are off campus, our students are always active in UP affairs and always manage to participate in academic and socially relevant activities deemed important by the university. Yes, those are our AIT students. Not only are they always active in meaningful endeavors and are socially responsible, but also, since they are being prepared to become stewards of a service industry, are sociable, personable, and service-oriented. We look forward to meeting you all in the future in our newly renovated building, where we shall welcome you with open arms. Rest assured we are here to guide and inspire you to perform at your best as you enjoy and create wonderful memories in this new chapter of your life as Isko and Iska. Magandang umaga po. To the incoming freshmen of the Virata School of Business, welcome to your college. On behalf of the faculty and staff of the VSB, we guarantee you that your learning experience as well as your social experience in your school would be an outstanding event. Let me try to explain to you the significance of your being here today from an economics perspective.
Typically, economists view the world actions, decisions in terms of its costs and benefits. And you're here because you are the country and your parents are investing in you. There has been estimates that the cost of getting you through college is about 2 million pesos. Half of this is being paid for by all Filipinos to pay for the subsidies of your being here. The other half of this cost is paid for by your own parents. You are a very significant resource to this country. It is in these terms that we welcome you, and we will try to do our best to do our parts to make this investment as worthy as possible of those who bear the cost. Once again, welcome and good morning. Magandang araw. Teaching is a calling. Therefore, you will be needing a lot of passion for it. Welcome sa lahat ng freshmen ng UP College of Education. Sana sa loob ng 4 na taon o higit pa, sana ay huwag namang lumagpas, na i-spend mo sa college, mahanap mo ang passion for teaching. Padayon para sa mga susunod na guro ng bayan. On behalf of the College of Engineering, we are very glad to welcome all our freshmen, the future honorable and excellent engineers and scientists of our country. You may not be able to step inside the hallowed halls of the UP College of Engineering complex physically in the upcoming semester, but we assure you that our efforts and determination to bring you the highest quality of engineering education has never been stronger and will be delivered in the most effective means possible. Muli, isang malugod na pagbati sa bagong henerasyon ng mga mag-aaral ng kolehiyo ng Inhinyeriya. UPeng, always on, everybody go all in. Mabuhay po tayong lahat. From the premier arts and design educational institution in the country, boasting of 11 national artists, the UP College of Fine Arts welcomes you mga isko at iska, mga scholar ng bayan. UP is a place of freedom. Use that freedom wisely and use it for the best, for the country. Mga isko at iska, congratulations for making it to UP. Maraming salamat mga bagong scholar ng bayan. Padayon! Sa kasalukuyang panahon ng pandemya, nasaksihan natin ang kahalagahan ng ekonomiyang pantahanan na naging sandigan ng bawat pamilyang Pilipino. Mahal na Chancellor, ikinagagalak ko pong ipakilala sa inyo ang susunod na henerasyon ng mga ekonomistang pantahanan na tutulong sa pag-aaral para sa ikauunlad ng buhay ng pamilyang Pilipino. Sila ang tatak UP na, CHE pa. Welcome po sa lahat sa inyong mga bagong mag-aaral ng UP College of Human Kinetics. Alam ko po na talagang kayo ay kasapi sa mga espesyal na mag-aaral ng ating university dahil kayo po ay tinanggap namin with very challenging and difficult conditions. Gayunpaman, dahil marami sa inyo ay mga student athletes, alam na alam ko na ang inyong disiplina at inherent resiliency ay magagamit ninyo upang makapagtapos kayo sa ating universidad. Congratulations muli sa inyong lahat and I wish you all the best in your college life. UP Fight! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mula sa UP Institute of Islamic Studies, malugod naming binabati ang mga bago naming mag-aaral, kasama na ang mga ibang mag-aaral ng iba't ibang kolehiyo ng universidad ng Ahlan wa Sahlan. Ayon sa tradisyon ng Propeta Muhammad, kanyang sinabi, ang pagsaliksik ng kaalaman ay obligasyon ng bawat lalaki at babae. Naway ito'y magsilbing inspirasyon para sa ating lahat upang makamit natin ang ating minimithing tagumpay
at makapag-ambag ng makabuluhang kaalaman at karunungan para sa patuloy na pag-unlad ng ating bayan at umma ng Bangsamoro. Ang mga kaguruan at kawani ng Institute of Islamic Studies ay inyong makakasama sa inyong paglalakbay bilang mga bagong scholar ng bayan. At sa gitna ng hamon ng pandemya, ang ating taus-pusong paniniwala sa kabutihan, pagmamahalan at pag-uunawaan ay siyang maging gabay upang ating harapin ang anumang hamon. Once again, lanjal kamu, wassalam. Para sa lahat ng mga mag-aaral sa Universidad ng Pilipinas, Diliman na maituturing na pag-asa ng bayan, congratulations at welcome sa UP Diliman. Sa aming mga freshmen sa Soler, isang mainit na pagbati. Hanga ako sa inyo na hindi kayo pinanghinaan ng loob at tumuloy pa rin sa pag-aaral sa panahong ito. Magiging kaagapay kayo sa pagsulong ng mga mithiin ng Soler. Muli, congratulations at welcome sa inyong lahat. Pagpalain nawa kayo ng Diyos. Welcome to the School of Library and Information Studies, the first and only CHED Center of Excellence in Library and Information Science Education, and the home of trailblazers and top-notchers in the information profession of the country. Scholar ka ng bayan, lumaban ka. Bitbitin ang giting at tapang na pamana sa iyo ng iyong kolehiyo. Bravely cause and create a wave of change, not only within the contours of the law profession, but also in wider areas of public service. So that eventually, the rule of law may be a rule that liberates, serves the ends that are just, and contributes to the best society for every Filipino. Ops! Break muna! Unang parte pa lang ito, kaya don't worry if di pa nanatawag yung college nyo. Kasi alam kong excited na rin kayo. Magpakilala muna tayo ng iba't ibang mga opisina at programa na makakatulong sa mga bagong ISCO at ISCA, lalo na ngayong remote learning muna tayo this sem. Paano nga ba ito ginagawa? Kabisaduhin nyo muna ang mga opisinang ito. Good day! Welcome to Research Made Easy at Your Library, an information literacy initiative of the University Library of UP Diliman. This orientation aims to make you familiar with the library services and maximize the use of our online database collection. The University Library was officially established by the Board of Regents in 1922, 14 years after UP's founding in 1908. The library building was named in honor of our 6th UP President Benvenido Maria Gonzalez. The building was erected between 1949 to 1950. As of current, there are over 40 unit libraries under the instruction of the University Library. The library has a twofold mission. First, it aims to assist students, faculty, and researchers. The second mission is to fulfill the first mission through the use of information technology. The library seeks to keep up with the changing times by providing information resources with a broader reach. The University Library currently holds 1.1 million print books, 21,000 serial titles, and over 90 online databases. The library continuously acquires physical books, but is also keen on enriching its online database collection, especially now that online learning has replaced residential learning. Since the pandemic has hampered book borrowing, students are encouraged to avail of document delivery service instead. This facilitates the reproduction of individual parts or chapters of books, periodicals, and other materials subject to existing copyright rules. It is important to be familiar with the document delivery process to set proper expectations regarding turnaround time and applicable fees. Students are also encouraged to explore the official website of the University Library,
Remember the URL mainlive.upd.edu.ph. The website also has links to off-campus access to electronic databases, open access resources, local databases, databases on trial, requests for library services, Facebook messaging, newsfeed, Ask a Librarian, and the library's contact information. When doing research, a good starting point would be Tuklas, the library's newest web-scale discovery tool, which also serves as the union catalog of the university. To go to Tuklas, visit ds.mainlive.upd.edu.ph. Navigating through Tuklas is simple. You can either do a basic or advanced search depending on what you're looking for. You have to bear in mind, however, that Tuklas is a locator and not a journal or ebook database. It provides the location of the material as well as its status. With the Discovery Service development, it's now possible to cross-search through other local databases in a single platform. Users may access the Union Catalog, the Index to Philippine newspapers, and the Index to Philippine periodicals. The library also has access to online databases. Currently, we have over 90 online databases, some of which are available for access off-campus. The University Library manages multidisciplinary databases, namely Taylor & Francis, JSTOR, Project Muse, and Oxford Reference. If you're looking for databases with system-wide access, you might want to visit Science Direct and Scopus. There are two ways to access our online databases. The first way is on campus through IP authentication. However, given the continuing community quarantine restrictions, we advise students to access online databases off campus instead. For off-campus access, visit easyproxy.upd.edu.ph. Log in using your Dilnet account. Please remember that usernames and passwords must not be shared with anyone. If you do not have a Dilnet account yet, please contact Helpdesk at upd.edu.ph. Your library is the heart of the university. As you progress in college, you will find that the university library plays a significant role in your education. Thus, your ability to use its resources wisely is the key to a fuller learning. For more information on our services, you may reach out to us via email or our local. Please follow us on social media as well. Thank you for watching and enjoy your library experience. Wow! Buti naman, pwede pa rin akong mag-library kahit hindi kami pumapasok sa school. Uy, may nanghingi sa akin ng Form 5. Ano po ba yung Form 5? Para saan po ba yun? Yung Form 5, yan yung tanda na ikaw ay registered na sa university. At nandito rin, makikita mo dito yung mga schedule mo, yung room assignment mo, at syempre, yung lahat ng mga information bilang isang estudyante. Kung wala kang ID, ginagamit din ang Form 5. Yung OUR, ito yung official na recorder or keeper ng records ng mga estudyante. Ini-ensure ng University Registrar's Office yung consistent na compliance dun sa at implementation ng mga academic policies at procedures at gayon din ang pagbibigay ng mga serbisyo na may kinalaman sa admission, registration, academic records evaluation at issuance ng mga credentials ng mga estudyante. Yes! Ano po ba yung UVLe? UVLe? Sabi po kasi ng prof namin, kailangan ko daw pong mag-login doon. Yung UVLe. So, yung UVLe, ito yung learning management system na gagamitin natin sa UP Diliman. Yung UVLe stands for University Virtual Learning Environment. So, yung contents ng course natin, yung resources, doon mo makikita sa UVLe. So, imbes na sa physical classroom tayo ngayong semester dahil remote learning, doon ka pupunta sa UVLe para makita mo yung mga lessons, yung mga activities na kailangan mong gawin para sa klase, at doon ka rin magsasubmit ng mga requirements mo sa courses mo. Yun yung main service na pinoprovide namin sa Interactive Learning Center. So kapag may mga problema related to using UVLe or sa services ng ILC, pwede mo rin i-contact yung helpdesk namin. Tapos kung interesado ka naman, meron tayong wiki version para sa mga students and faculty, no? We call this Is Comunidad.
So dati ang tawag dito ay ISKWiki or Wiki for the ISKO. So mga information tungkol sa student groups, student organization-led events. Tapos meron din ditong documentation para sa mga group projects at sample ng mga thesis or projects ng mga estudyante. So yung main goal namin sa ILC as an office is to advance teaching and learning through the use of interactive technologies, no, or educational technologies. These are resources, services, and tools that facilitate and enhance learning within and outside the classroom, which is very timely, now that we are in a remote learning mode. Paano po yung sa NSTP? Di po ba community service yun? Nasa sarili kaming bahay Paano yun? Maraming salamat sa katanungan mo, no? So ang NSTP ay hindi lang community service. Ito ay isang academic requirement sa buong UP Diliman. In fact, sa buong UP system. So ang aming tanggapan ay nangangasiwa sa pagpapatupad at pagpapayabong ng National Service Training Program na may tatak UP. So ano nga ba yung programang NSTP? Ito ay isang legally mandated na programa ng mga higher education institutions sa buong Pilipinas upang maturuan at mahasa ang civic consciousness at defense preparedness ng bawat Pilipino. So para masimulan ang tatak NSTP UP ninyo, lahat kayo mga ginigiliw na freshmen ay kailangang kumuha ng NSTP common modules at pumili ng isang component mula sa ROTC, sa LTS o kaya sa Civil Welfare Training Service or CWTS. So ang aming tanggapan ay siyang nag-oversee ng mga pang-akademikong gawain ng lahat ng units na nag-offer ng NSTP courses. So kasama ng mga miyembro ng NSTP Council, responsibilidad ng aming tanggapan na mapanindigan ang dangal at husay ng universidad sa pamamagitan ng tiyak, makabuluhan at transdisiplinal na mga proyekto na maghahasa ng volunteerismo sa loob ng komunidad ng UP. So ikaw ay kasama sa aming mga magiging estudyante pag ikaw ay nasa second year na. List of UP Diliman GE courses. Uy, theater, landscape architecture, Soksay 3. Ang dami na bang interesting dito. Pwede ko kayang kunin to lahat? Hindi. Ganito. Ang prescribed sa atin lahat ay 3 sa CAL, 3 sa Social Sciences and Philosophy, at 1 sa Science, yung STS. Yung 21 units prescribed for all. So lahat kayo may English, may Math, may Filipino, may kasaysayan, may Philosophy, may Science and Technology, may Art Studies. Ito yung common foundation natin, Pero may mga kolehiyo na maaring magpakuha ng from 0 to 24 elective GE courses. So yung iba, mas marami. Ang GE Center, ito ay ang opisinang created in 2016 para mga siwa at tiyakin na ang GE program ng UP ay naipapatupad. Sa pamamagitan ng mga GE courses, inaasahan natin na ma-encourage palalo ang bawat isa sa marubdob na pagmamahal sa pagkatuto, sa pagtuklas ng katotohanan, sa pagpapahalaga sa bayan at sa katarungan para sa mga mamamayan natin. Ibig sabihin, hindi tayo parang mga magiging espesyalistang parang robot lang. Husay at dangal, yan ang tatak UP. Utak at puso. Hindi tayo mahusay lang, pero malinis, matapat ang ating hangarin, buo ang ating integridad. Marunong tayong magpahalaga sa sarili, sa kapwa, at sa bayan natin. Ito sana yung gusto nating maging katangian ng bawat isang gumagraduate mula sa universidad. Ayos! Woo! Excited na ako. Ready na ako to be an isko. Di ba ang daming paraan para sa ating online learning? Huwag niyo kalimutan na i-visit ang mga website for more information. Ayan, Isa, tapos na ba yung kolehiyo mo? Ayan, sa mga hindi pa nakikita ang kanilang kolehiyo, huwag kayong mag-alala dahil susunod na sila.
I sincerely hope that this message finds you well, healthy, and COVID-19 safe. It is with gladness that I welcome you to the College of Mass Communication. Make our college your second home. There are so many things to learn and experience. Make the most of being educated and trained by the country's premier communication and media school in the National University of the country. Congratulations! Isang maalab na pagbati sa mga bagong iskolar ng bayan, lalong-lalo na sa mga freshies ng College of Music. Malugod namin kayong tinatanggap sa pinakamaingay na pamilya sa pamantasan, ang tahanan ng mga musiko ng bayan. Mabuhay kayo! Mula sa National College of Public Administration and Governance, isang mainit na pagbati sa lahat ng bagong mag-aaral ng pamantasan ng Pilipinas, ang tahanan ng malayang kaisipan. Sa NSIPAG, pagmamahal sa sambayanan ay mag-aalab. The College of Science is the largest concentration of PhDs in the whole country and produce around 1/5 of the research publications of the whole UP system. All of them are ready to mentor you to become scientists who are ready to serve our people. Welcome to the College of Science. Isang mainit na pagbati sa mga bagong isko at iska ng Kolehiyo ng Agham Panlipunan at Filosofiya. Binabati ko kayo sa ngalan ng kaguruan, kawani at mag-aaral ng kolehiyo sa inyong pasyang magpatuloy ng inyong pag-aaral at pumasok sa CSSP. Inaasahan ko ang inyong pagpupunyagi na harapin ang mga hamon ng ating kasalukuyang kondisyon at ng mga darating pang mga pagsubok sa ating lahat. Nawa ay gawin ninyo ito ng may kagalakan at malasakit sa inyong mga mahal sa buhay, mga kaibigan at mga bagong kamag-aral at guro. Welcome sa inyong lahat at see you soon, hopefully, sa ating tahanan sa Universidad ng Pilipinas, ang makasaysayang Palma Hall. Pagpalain nawa kayo ng ating Panginoong may kapal. Congratulations, you made it to UP. Welcome to what will be the best time of your life. In CSWCD, we want you to serve the people by releasing your inner nerd. Welcome again. Welcome, BS Statistics Freshies. Remember, you are more than just average. Appreciate variability, make intellectual decisions, learn from errors, generate moments, and be significant. Hi, if you think the professor here are boring, we do have an all-prof band. And if you're lucky, you might get to jump with them at graduation. How's that for motivation? Godspeed, freshmen. May your stay at SERP be steering, unforgettable, rousing, and poignant. In short, SERP. Welcome to the Archaeological Studies Program. 25 years of teaching and research, and the only institution that offers archaeology in the entire Philippines. Good day! Welcome to all our freshmen for this batch 2020-2021. Remember that you are a very special breed of freshmen. Firstly, you have passed a special, difficult, challenging exam, and you made it. Congratulations. Secondly, you are the first batch of freshmen who will face an entirely challenging period of academic life at the University of the Philippines. The first batch that will go through the remote learning methodology and a new challenge in the way of doing things and of learning. However, let us welcome this new challenge by having a normal life, a pleasant life, a more interactive life, a social life, and don't forget that we need each other to be able to overcome the obstacles and challenges of a remote learning system. Again, mabuhay kayong lahat at congratulations sa lahat ng pumasa at lahat ng papasok ngayong taon na ito. Kaya mong maging walk, gusto mong maging rad,
Tara na sa Tri-College PhD Philippine Studies Program. Magiliw ko kayong tinatanggap sa nag-iisang programang graduado na interdisiplinaryo sa UP Diliman kung saan nagtatagpo ang iba't ibang uri ng mga mag-aaral mula sa iba't ibang lupalop ng Pilipinas at dako ng daigdig. Magandang araw sa ating lahat. Minasan, konnichiwa, annyeonghaseyo, ¿cómo estás? Yes, you can learn all your courses in these languages through the UPD OVCAA Office of International Linkages, Diliman's International Student Exchange Program. Aside from cross-enrolling in your desired courses in any of our partner universities in more than 20 countries, you will be able to experience the life and culture of people around the globe. But of course, there is a minimum criteria. Study well during your first 2 semesters with an average of 1.75 or better. And during your sophomore year, you can apply for an exchange and study abroad. Live up to UP's spirit of honor and excellence beyond the archipelago. Buona giornata. Dahil na-experience na rin natin ng isang online student activity like the Welcome Assembly, may idea na rin kayo kung paano ang remote mode of learning. So Van, ano po yung mga tips natin para sa mga students at mga kasama nila sa bahay? Siguro ilan sa mga tips na ito ay una, laging tatandaan na magkaiba ang oras ng pag-aaral at ang oras ng mga gawaing pambahay. Pangalawa naman ay siguraduhin na walang distractions habang tayo ay nag-aaral. Pangatlo ay ugaliing mag-usap para malaman ang pinakamaayos na setup sa pag-aaral sa bahay. Since feel na natin ang pagsalubong ng ating mga kolehiyo, let's keep the fire burning! OMG! Kinabayan, Van! Ngayon mo ba narinig ko? Alam mo ba itong beat na to? Siyempre, alam naman natin na ilan sa inyo ay alam na yung cheer na to. Pero para naman sa mga first-timers, may God chance nyo na to para ipakita ang inyong legit na school pride dahil kayo ay ganap ng UP student. Tara! Sabay-sabay nating sundan ang pinagmamalaki nating UP Pep Squad! Hey guys! Hello everyone! Hello! Hi! Are you guys ready to cheer? G! Are you G? Let's go! Yes, let's go! Universidad ng Pilipinas! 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 Matatapang, matatalino, walang takot, kahit kanino, hindi magpapahuling. Ganyan kaming mga taga-UP! Universidad ng Pilipinas! Universidad ng Pilipinas! Universidad ng Pilipinas! Universidad ng Pilipinas! Let's go UP! Let's go UP! Let's go UP! Let's go UP! Go! Fight! Fighting Maroons! M-A-R-O-O-N-S! Fighting Maroons! M-A-R-O-O-N-S! Fighting Maroons! Go fight! Go win! Go fight! Fight!
fighting Maroons. Go, fight, fighting Maroons. Hey, hey, UP go, UP fight. Hey, hey, UP go, UP fight. UP go, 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 UP fight, fight, fight. UP go, UP fight, UP win this fight. Hey, hey, UP go, UP fight. Hey, hey, UP go, UP fight. UP go, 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 UP fight, fight, fight. UP go, UP fight, UP win this fight. UP fight, UP fight, UP fight, UP fight. 1, 2, ready, go. U P fight, UP fight. Universidad ng Pilipinas. Universidad ng Pilipinas. Universidad ng Pilipinas. Universidad ng Pilipinas. Matatapang, matatalino, walang takot. Kahit kanino hindi nagpapahuli. Ganyan kaming mga taga-UP. Universidad ng Pilipinas. Universidad ng Pilipinas. Universidad ng Pilipinas. Universidad ng Pilipinas. OMG! Maraming salamat, UP Pep, UP Fight! Ang lakas talaga makabuhay sa pusong isko yung pinakita nila, no? Sana ay damang-daman nyo na ang pagiging mga ganap ninyong isko at iska. Kaya wag na nating patagalin pa, simulan na natin ang paglalakbay ninyong ito. Para ihatid kayo sa bagong umpisang ito, pakinggan natin ang ating Vice Chancellor for Student Affairs para sa kanyang mensahe. Magandang umaga sa lahat ng freshmen ng UP Diliman na nakikinig ngayon mula sa iba't ibang sulok ng bansa. I hope the program so far has given you an idea of what being an scholar ng bayan really means. And if it has accomplished anything of what I hoped it would, it has given you an idea of how much UP will change you, how much it will demand of you, and how much you will learn in giving more of yourself. Sa simula ng inyong paglalakbay sa Universidad ng Pilipinas, maaaring marami sa inyo ay may mga agam-agam o katanungan. Maaari ring ang iba ay nakasisiguro at walang kinakatakutan. Kung alin man ang inyong nararamdaman ngayon, makasisiguro kayo. Babaguhin kayo ng UP. Sa iba't ibang paraan, virtual man o hindi, kung inyong pagbibigyan, ang UP ay magbibigay sa inyo ng lawak ng imahinasyon kung anuman ang inyong disiplina. Matatag na pagtindig para sa hustisya at katotohanan. At malalim na pag-ugat sa pag-ibig at pagsilbi sa bayan. If you let it, UP will transform you and will humble you. And it is in this humility that you will learn honor and excellence rooted in compassion. At sa inyong paglalakbay sa UP, syempre ay sisiguruhin naming makakarating sa inyo ang mga serbisyong mag-aaral na makakatulong sa inyong pag-unlad bilang mga bagong isko. The Office of the Vice Chancellor for Student Affairs will make sure that you have access to academic support, tutorials, and peer learning groups through the Diliman Learning Resource Center, to academic counseling and psychosocial therapy, through the Office of Counseling and Guidance, to sustained peer support, through student organizations and other leadership development programs, through the Office of Student Projects and Activities, to socioeconomic support, so that your education is not an economic burden, through the Office of Scholarships and Grants and the Office of Student Housing, and to a safe and ethical space for learning and growth through the Office of Student Ethics. Lingkod ninyo ang aming opisina sa mga hamon at pagsubok na inyong haharapin bilang mga mag-aaral sa UP. We may have limitations and lapses, but you can trust that we are always doing our best. This remote setup is as new to us as it is to you, but we are game to learn it, for you, and together with you. Moving forward, let this pandemic teach us only that we can reimagine the ways that we gather, organize, and support each other. That we are persistent in our dream of a safe and just future despite hard odds. Wherever you are now, your journey in UP will not end where it begins. We will not be like this forever. And when we are all finally able to come to campus, we will be very happy to welcome you home. Mabuhay ang mga bagong iskolar ng bayan, maligayang pagdating sa UP.
Iskolar ng bayan. Ngayon ay lumalaban. Ngayon ay lumalaban. Iskolar ng bayan. Edukasyon, edukasyon, karapatan ng mamamayan. Karapatan ng mamamayan, edukasyon, edukasyon. Maalam at mapulang pagbati sa mga bagong iskolar ng bayan sa Universidad ng Pilipinas. Sama-sama nating salubungin ang isang mapanghamong taon. Taas noo, mga freshie ng bayan. Malaking tagumpay ang inyong pagpasya at pagpursigi sa pag-aaral, ang paggamit ng ating bawat munting pangarap. Ngunit bilang freshie sa panahon ngayon, hindi lamang bagong mga karanasan at pagsubok ang haharapin ninyo sa ating pamantasan, kundi higit pa. Isang bagong, kakaiba at magulong mundo. Hindi ito ang inaasahan natin. Itong lito, hiwa-hiwalay at kanya-kanya tayo sa mga pangyayari. Totoo na hindi patiyak ang lahat sa pagpasalamang ng ukat. Sa kabila ng ating panawagan at kooperasyon, di pa ito naging sapat upang tiyakin ang isang ligtas, abot kaya at ikalidad na edukasyon at balik eskwela. Pero inyo, nangunguna sa mga pamantasan sa bansa at sa Asia, ngunit higit 5,000 estudyante, daan-daang guro, manininda, tsuper, residente at kawani ang pilit kinakaladkad sa tila imposibleng sitwasyon ng pagbubukas ng klase ngayon. Siguro, mabuti ngayon na sisimula pa lang ay basagin na natin ang ating mga ilusyon. Hindi perpekto ang pamantasan. Hindi ito hiwalay sa pahirap, paasa at mapagsamantalang sistema ng edukasyon na dinaanan ninyo sa K-12. Hindi ito kasalanan lamang ng virus. Hinubaran lang ng pandemya ang mga bulok na patakaran at sistemang nagpapatakbo sa pamantasan. Masalimuot ang ating mga pagsubok ngayon. Hindi madali, nakakapagod at nakakadismaya, lalo kung tingin natin ay tayo'y mag-isa lamang. Ngunit wag na wag mong paniwalaan kahit ni minsan ang ipinaparamdam ng sistemang ito na ikaw ay nag-iisa lamang. Kung mayroon mang inilantad na katotohanan sa henerasyon natin, ang pagputok nitong pandemya ay ang kapakanan ng isa ay kapakanan ng lahat. Sa bawat inatamaan na healthcare worker, manggagawa, magsasaka, guro at ibang sektor, tayong mga kabataan, ramdam natin ito sagad sa buto. Kaya kailangan nating matutunan na hindi tayo makakasulong kung hindi tayo sama-sama. Dahil ang kalaban natin dito ay hindi ang ating mga guro o kahit ang online classes, kundi ang traitor, kurap, pahirap at pasistang diktador sa Malacanang na nilulubog ang bansa sa napakasahol na krisis. Huwag sana tayong umasa lamang ng pagbabago. Dahil ang tanging pag-asang makakapitan natin ay ang pagkakaisa at organisadong pagkilos ng ating bagong henerasyon. Nitong huling mga buwan, kumilos tayo bilang komunidad para magbigay ayuda, mag-imbento ng kagamitan, mag-research ng tamang hakbang, magbigay ng impormasyon at higit lalo ang pagpapanagot sa kriminal na kapabayaan ng rehimeng Duterte. Ito ang tunay na ibig sabihin ng dangal bago ang husay ng pagiging isang iskolar ng bayan. Ang pagsanib ng ating kakayahan sa pakikibaka ng masang anak pawis. Ito ang mapagkumbabang kabayanihan na ipagpapatuloy ng bawat isa sa atin. Ito ang kapangyarihan nating gumawa ng kasaysayan. Ay, maraming salamat at pagpupugay sa ating mga tagapagsalita ng mga lider estudyante. Patunay lamang yan na hindi hiwalay ang UP sa bawat issue ng ating lipunan. Yan, so, syempre, ang pagsalubong na ito ay hindi mabubuo kung hindi natin sabay-sabay na aawitin ang himno ng Universidad ng Pilipinas.
Muli sa ating mga freshies, maligayang pagdating sa UP, paglingkuran ng sambayanan at mabuhay ang mga scholar ng bayan.